the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Naimbag abigat tayo mga ka-morning balitaktakan na nagbabalik na naman tayo for a new week at ngayon makakasama ko na naman ang dalawang itlog na paborito kong kasama tuwing umaga. But anyway, this is your tita of the day. Nagbabalik pa rin, Sofia Pagaduan. Grabe, ate ko lang dati. Tita ka lang. Gusto mo na maging tita? Lola na. Oo. Oo, mga ka-MB, naimbag nga off-show. Agsapa. Nasasakal ako, mga B. Ano ba yan? Pero hindi ako masasakal na magbigay po ng kasiyahan at good vibes sa inyo every morning. And sabi nga ni Ate Sofia or ni Tita Sofia kanina, for the whole week po, puro good vibes ang aming dadalhin sa inyo. Siyempre naman. Makakasama niyo po ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Kaya naman, gising-gising, bangon-bangon na mga kabalitaktakan ngayong umaga. Araw na ng pasukan, mga Oo bata, nga, magsigising pasukan na. na. At ngayon nga, face-to-face class na naman ho. Kaya naman, kasama nyo sa paghahanda ngayong pasukan ang inyong dynamic trio na magbibigay sa inyo ng mga updates at iba't iba pang mga balita. Makakasama nyo po, Charles Limon. Yes. Kaya naman saan ba nila tayo pwedeng mapanood? Saan nga ba? Mapapanood nyo po kami via our television channel, which is Highland TV. Ang kailangan nyo lamang po gawin, mga kabalitaktakan, ay i-rescan nyo po ang inyong television and hanapin nyo po ang GNN. And below GNN, kasi parang may mga anak na itlog yan, ano? Below GNN, mga Anak talaga. Below GNN, mga kabalitaktakan, ay meron doong Highland TV. Yung channel number, hindi ko po yan masasagot kasi it varies po. Depende sa inyong location. Tama. Sa La Union, nasa around 12, 11, ganun po. Pero sa Baguio City, may 9. Kung ano-ano, kailangan nyo lang i-rescan talaga and hanapin nyo ang Dynamic Trio. Ayan. Pero kung hindi nyo pa rin siya mahanap, kahit na anong gawin nyo, kahit anong effort nyo, wala pa rin. Naku. Ayan, naman tayo sa May mga hugot na social naman. media platforms natin. Hugot na. Ayan, na meron tayo ngayon sa Facebook Live. Live na live tayo. I'm sorry, sa Facebook lang pala. And live na live tayo ngayon through Facebook Live. So, ayan, mag-like, comment, share, send gifts, ganyan. Ayan, tama Oo, yan, tama yan. Stars. Oo, Yun. tas send stars. Ayan. So, meron din tayo sa Instagram, ganyan. Actually, sorry, live na live din tayo ngayon sa YouTube. Saan pa tayo live? Wala na, dun lang. Sa YouTube lang, tsaka Facebook. Follow nyo lang kami sa Instagram, sa Twitter, ayan. And meron din kami, of course, website, rngluzonph.com. Tama ba? Tama. Alright, Tama. oo, tama. Ayun, so we are publishing very interesting articles there that you can read any time of the day. So go ahead and access our website also. And isa sa mga alam kong magbabasa students, pero bago yun, ang lamig. Ano ba, Manlamig Bakit at ano nga bang maulap nangyari? at ngayon naman na araw po ng pasukan na ating tignan ang ating latest weather update ngayong umaga upang maging ligtas ang ating mga chikiting sa sa pagpasok. Ating pong alamin yan sa latest weather update ngayong August 23, 2022. Sa ating latest weather update ngayong umaga, mga kabalitaktakan, nakikita nyo yung sirkulasyon na dyan. Yan po si Bagyong Florita or Tropical Depression of Florita. Sa huling pagtaya po ng DOST Pag-asa, huli itong namataan, 310 kilometers ho ng east of Kasiguran, Aurora. Taglay ho ngayon ni Bagyong Florita. Ang lakas na 55 kilometers per hour na hangin at pagbugso na 70 kilometers
kilometers per hour. So ang kanyang lakas po ngayon ay napanatili pa ni Bagyong Florita at asahan pa itong lalakas for the next 24 hours. Pero sa pagtataya ho natin, nakataos na po ang signal number 1 sa probinsya ng Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Norte, Ilocos Sur, at northern portion ng Aurora. So yan po yung mga nakataas ngayon for signal number 1. Pero ayon po sa latest update natin, wala pa pong mga paaralan ang nagkakansela sa unang araw ng pasukan. Antabayanan nyo lang po kung tumaas po itong signal number natin for this day at kung may mga magkakansela po kasi kapag number 2 na, alam naman natin na high school at saka yung mga nasa elementary ang walang pasok. So stay updated lang po, pero dito pa rin ho sa Northern Luzon, patuloy pa rin po tayong makakaranas ng maulap na panahon dahil nga po sa paghila ni Florita itong habagat. So asahan po ang malalakas na pag-uulan dyan ho sa Palawan, Northern Luzon, Central Luzon at Marinduque. Kabilang na din ho dito ang Bicol region, pero the rest of Visayas at saka Mindanao, asahan po ang magandang panahon. So dito lang talaga sa Northern Luzon nakakaapekto itong si Bagyong Florita, and mamayang 2 o'clock po lalapit pa po ito sa kalupaan ng Cagayan. At by 2 p.m. siguro magla-landfall siya dyan sa Santa Ana, Cagayan. Bukas, na-expect natin na baka bukas mag-landfall siya. Pero maging updated lang ho tayo, makinig pa rin ho tayo sa mga advice ng ating mga LGU at mga kinaukulan. Ang pinakamababang temperaturang naitala ho dito sa Baguio City kanina umaga, 16.8 degrees Celsius, at asahan po natin itong iinit sa 22.3 degrees Celsius. Malamig. Pero dito nga sa Baguio City, alam naman natin na napakataas nga naman ang ating lugar, and kapag may bagyo, kahit wala tayong signal, malakas ang ulan. Pa rin. So minsan nasa decisions na yan ng ating mga parents. However, mga ka-MB, asahan ninyo na araw-araw tumuto kayo dito sa Morning Balitaktakan para sa updates, kung may pasok o hindi. Pero speaking of, isa pang napakahalaga kapag pasukan po ay ang ating mga kalye. Kasi alam natin, ang ating mga kalsada, yan po ang dinadaanan para makapasok sa school. And isa po sa ating daan or kalsada dito sa Baguio City ngayon ay one-way. Para naman po sa ating traffic advisory, please be informed that starting today, Monday, no entry from the intersection of General Luna Road going up to Assumption Road towards Bonifacio Street from 6 a.m. to 9 a.m. lang naman, Monday to Friday. And all vehicles heading toward Assumption must take Father Carlo to General Luna Road or Session Road Assumption. One-way din po ang General Luna Bonifacio intersection going to General Luna Road. So, ito yung area dito sa baba ng Cathedral. Yes, tama. Mula sa Bonifacio, mula sa SLU, And pag galing ka naman na Upper General Luna, galing po kayo sa, ano bang mga lugar dito? Lobac, yung mga ganun, Bawal po. So, ang gagamitin lang po natin ay dito po sa Session Road para umakyat ng Assumption Road. So, bawal two-way. One-way lang yun paakyat. Okay. Ayun. So, usapang pasukan pa rin at sasakyan tayo, lalong-lalo na doon sa baba, lagi natin ginagamit, of course, yung mga tricycle, di ba? Kapag pumapasok. Ayan, at naglabas na nga ng official fare matrix, ang San Fernando, La Union. Ayan, so, nakapaloob dito nga sa ordinansang sinabi nila, just in time for pasukan, na ang kada kilometro nga po ay magsisimula sa 15 pesos, ayan, at madadagdagan ng 3 pesos kada isang kilometro. Pinapaalala po ng City of San Fernando na meron pa rin pong, of course, discount sa ating mga senior citizens, sa ating mga estudyante. Sobrang halaga niyan sa ating mga estudyante dahil nga pasukan na naman, di po ba? At syempre para sa mga persons with disabilities, PWD. So ayan po, nakikita po natin ngayon sa ating screen yung mga official na pamasahe, per ruta, ganyan. Per ruta, yun. Tama. So, kung gusto pa ninyo ng maraming impormasyon tungkol sa fare matrix ng San Fernando, bumisita lang po sa official Facebook page ng City Government of San Fernando, La Union. Yun din po actually yung pinaka-name po ng kanilang Facebook page. Yun, Oy, pero dyan sa Dagupan, may mga nagre-reklamo tayong mga Dagupenyo kasi nga daw yung presyo ng tricycle pamasahe. Bakit ang taas pag may baha, mataas, pero kapag walang baha, mababa?
Ano ba yan? Mayor Belen, pakitignan nga po dyan yung presyo ng pamasahe natin dyan ho sa tricycle dyan sa Dagupan. Pero since balik eskwela na po tayo mga kabalitaktakan, ako tignan naman natin itong vaccination rate ng ating mga guro at na-achieve na nga po ng DepEd itong 92% na vaccination rate sa ating mga guro at mga non-teaching personnel. Yan ho ang sinabi ni Michael Pawa, ang DepEd spokesperson ho ng DepEd Central Office. So, sinabi po niya at tiniyak niya na no discrimination policy for both vaccinated and vaccinated personnel and student as face-to-face resume on Monday. So, sinabi po niya, and I quote, "Kahit bakunado o hindi ang teachers, learners, papapasukin po lahat. This is because ang national vaccination program natin ay hindi po mandatory." So, inuulit pa rin natin, hindi po pa rin mandatory ang vaccination para po makapasok sa ating mga paaralan, itong mga estudyante natin. So, kapag meron mga estudyanteng di-discriminate ngayon, nakabukas po ang opisina ng DepEd Cordillera para po sa inyong mga hinaing at yung mga sumbong. So, lahat naman po, nagtutulungan pa rin po ang Department of Health at saka DepEd dito ho sa pagbabakuna ng booster sa ating mga mag-aaral at mga guro. And sa CHED naman, on the part of the universities, meron silang ila-launch this week na booster vaccination sa mga students. So, antabayanan natin yan. And isa po sa aantabayanan din natin dito sa Baguio City dahil po sa mas pagpapaganda, pagpapaunlad at mas modern na Baguio City. May 12 areas po tayo dito sa lungsod na talaga namang tinitingnan nila na pwede nating ikutan ng mga investment, mga businesses. And itong 12 areas po na ito, present po ito ng, ang tawag nila ay 12 priority investment areas. Wow, sana all priority. Anyway, po, the local government identified naman 12 yun nga priority investment areas in the city which could give investors guide kung saan sila ba pwedeng mag-start ng business, mag-invest, para naman po makatulong. Kasi kapag mas madaming investment po mga kabalitaktakan sa isang city, mas malaki po ang nakukuha po nating tax, buwis, and itong mga buwis na to, mga ka-MB, ang ginagamit para naman sa mga projects. So, the more investment, the more business, mas makakatulong ito para mapaunlad po ang ating lungsod. So, the city budget officer added that creative industries, particularly the Digital Transformation Center, Smart City Mobility System, and Information Technology-enabled services are also part of the priority investment areas. Alam niyo, napakaganda nito kasi nasa na tayo, mundo na tayo, era na tayo ng social media. Nasa era na tayo ng technology na parang online economy. Hindi na natin kaya, Hindi naman sa hindi kaya. I mean, 'di ba, kahit nga mga restaurants gumagamit na ng technology para mas mapadali. Ang maganda dito, makakaano pa tayo, attract tayo ng more tourism and investors kasi kapag maunlad nga naman ng isang lugar, gusto ko mag-invest diyan kasi sure ball tayo, Saka mas convenient. Yes, so sana tuloy-tuloy po ang paglago, pag-unlad ng Baguio City para na din po sa mga residente, turista at mga panandali ang pumupunta dito katulad ng aming mga interns na napakaganda sa harapan. Shoutout po sa mga taga-Filma. Ngayon, Anyway, babalik ako sa usapang pasukan. Syempre, ang probinsya ng Benguet, tuloy-tuloy pa rin naman ang pagbibigay nila ng suporta sa ating mga estudyante. At ayun na nga, official nang inanunsyo ng Provincial Government of Benguet na ang deadline po for application of the provincial scholarship is set on September 2, 2022. Ayan, so yung mga gustong mga estudyante na mag-avail ng scholarship from our provincial government of Benguet, makipag-ugnayan lang po sa ating mga barangay council, sa mga barangay LGU officials. Ayan, so Governor Melchor Diclas is also reminding yung mga 140 barangay development councils na sana fair, di po ba, yung pagpili daw po ng mga estudyanteng mabibigyan ng cash aid, ganyan, para naman sa pagpasok nila is talagang silang matulungan yung mga deserving naman talaga. So, ang applicants lang po is only open for incoming college students. So actually, this is a Facebook post from Governor Melchor Diclas Facebook page. So kung gusto niyo pong malaman yung mga iba't ibang qualifications, mga requirements, magtungo lang po
tayo doon sa kanyang Facebook page or better, magtungo na lang tayo sa ating mga barangay halls, diba? Yes, Doon tayo tama. magtanong. Ayan. Para- Deserve nyo yan. Oo. Para kumpleto. Yeah. Oo. Speaking of cash aid din mga kabalitaktakan, nako, nagulat ho ang DepEd noong nakaraang Sabado sa pagdagsaan ng ating mga kababayan sa pagkuha po ng cash aid para po sa mga estudyanteng indigent. Pero yun nga po, dahil nga po dito, nagsorry na po si DSWD Secretary Ramon, ano yung pangalan nun? Tulfo. Si Tulfo, dahil nga po sa nangyaring... DSWD, hindi si... Rafi ba or Erwin? Hindi, Erwin. Erwin, ayun. Ang dami kasing pinapanood eh. Oo, ikaw kasi puro karapi tulpo. Ayun, oo. Kaya nga po, pinag-utos na po ni President BBM ang mabilisan at orderly na pamamahagi nitong financial assistance para sa mga indigent students. So sabi po ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles, sinabi po niya, and I quote, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Department of Social Welfare and Development na siguruhin ang maayos at mabilis na payout ng educational assistance para sa mga students in crisis na bahagi ng assistance to individuals in a crisis situation. Yan po yung sinabi ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. So, yun nga po, isa po ito sa mga nagkaroon ng confusion kasi nakita ko yung mga drone video. Nagsisiksikan para lang makapasok at makakuha yung mga tao. So, siguro biglaan yung announcement tapos nagdagsaan na. So, sana po sa DSWD, maayos natin itong pamimigay po ng ating assistance sa mga kababayan natin na mag-aaral. Oo. And alam nyo, isa pa po sa mga ikaw, may chika ka pa ba? Charot. Oo, may chika Oo, pa pero ako. ako muna Opo. magchichika kasi Sige. nga po, ni-launch na po ang 113th. Tama ba? Kasi yung iba 133rd. 130. Oo, nakikita nyo ba yun sa Facebook? Tama ba yan? Oo, mga ka-MB 113th Baguio Charter Day. They are getting ready na for the celebration. So sa flag ceremony kanina po, ay kanila na pong inilunsad ito nga ating pang 113th na Charter Day dito lang ng Baguio City. And ang tema po ay getting ready for the future. Ayan, sana all. And yun, simpleng program po ang idinaos kanina ng City Tourism Office with opening remarks by City Administrator Engineer Bonifacio de la Peña, and of course, the singing of the National Anthem, Cordillera Hymn, and our Baguio Hymn. And in-announce din po ni Mayor Benjamin Magalong ang mga outstanding citizens of Baguio awardees selected and vetted by the Society of Outstanding Citizens of Baguio or yung SOCOB. And andun din, present din ang mga candidates for Miss Baguio 2022. And ito nga pong itong mga activities na to ay in relation po dito sa ating celebration pa rin. Meron ding Zumba dance kanina dyan, led by the University of Cordilleras Dance Company with the Miss Baguio candidates nga. And the program will end with the singing of the Baguio March. So sa mga kabalitaktakan natin, just a fun fact po, nung September 1, 1909, na-design po ang Baguio City for 25,000 people lamang po. Ayan, 25,000 na tao lang, yun lang ang pwedeng maniran. Kaya lang ngayon, hindi na natin mapipigilan. Half million. Hindi na natin mapipigilan yung mga ka-MB kasi nga, napakaganda ng ating lungsod. Ang magagawa na lang natin ay alagaan ang ating napakagandang syudad. Speaking of turismo and celebration, ang La Trinidad, Benguet din ay nagse-celebrate ng kanilang fourth La Trinidad Tourism Week celebration. And ayan na nga, nag-a-announce sila sa kanilang mga Facebook pages and platforms na sila ay naghahanap ng mga musical and cultural casting. Ayan, so kung mahilig kang kumanta, mahilig kang sumayaw, ayan, mag-audition ka na. It is open for solo or group performances and any genre will do. Actually, may nag-comment din dito kung anong age limit, no? And sabi nga po ng nag-post din na
open for all siya. So, kahit gaano ka mang katanda o kabata, siguro open na open ito. Kung passion mo ng kumanta, passion mo ng sumayaw, passion mo ang theater play, ayan, go ahead and sumali na po tayo. So, ito po ay post ni Mr. Jude Pablo Yunzon, and siya rin po ang pwede nating kontakin if ever gusto po nating sumali. Dito nga po sa musical and cultural stage play na gaganapin in celebration, of course, of the 4th La Trinidad Tourism Week celebration. Ayan, go ahead na mga kabalitaktakan kung gusto nyong sumali. Yan, sige. Mamaya naman po, usaping balik eskwela tayo, makakasama po natin ang spokesperson ng DepEd Cordillera Ukol ho dito sa pagbabalik eskwela ng ating mga estudyante at upang maging informed tayo kung ano pa ang mga karagdagang detalye, abangan natin yan mamaya. Pero alam nyo, speaking of classes, maiba lang tayo. Alam naman natin, sanay na tayo sa online classes. And ngayon na nagbabalik tayo sa normal, malaking adjustment ulit yan mga ka-MB. Kaya kung gusto natin ng tips, naghanda po ang ating butihing intern. Palakpakan naman natin. Ayan. Tips po para sa mga students po. Mag-thank you tayo kay Camille Batallones sa kanyang tips para po malaman kung ano ba ang ating mga dapat gawin at isipin ngayong pasukan. Panoorin natin ito. Sawa na ba kayo sa luma at mabagal? Huwag mag-alala dahil ngayon ay Ryzen 7 in na. Hindi na sapat pa ang mga laptop na may mga low specs. Doon na tayo sa right price and high quality, lalo na't ito ang in at itinuturing ding magandang investment. Si Angela ay nasa kanyang huling taon na sa kolehiyo. Kaya't dahil sa sandamakmak na lesson plans at teaching demos na naghihintay sa kanya, kailangan niya na ng upgrade sa kanyang gadgets. So, in finding a laptop, maraming components na pwedeng i-consider doon. First na tinitignan ko is the storage. Kung malaki ba or kung ilan yung laman nun. Kasi storage is very important, lalo na sa akin, na sa field ko in my career as future educator, is that maraming files na kailangang i-store. Para mas matulungan pa ang mga taong katulad ni Angela, narito si Alvin Villanueva o mas kilala sa tawag na Alvin Tristek, isang eksperto sa gaming laptops para magbigay linaw patungkol sa specifications. For CPU, siya yung mostly doon sa processing power ng mga laptop natin. Ito yung talagang, yung overall function ng laptop natin, hindi gagana yan kung walang CPU yung ating laptop. Yung GPU naman, siya yung nagdi-deal with rendering work. So, kailangan magkaakibat yung trabaho nila, especially for things like gaming. Kapag wala kang GPU, obviously, hindi magre-render ng maayos yung games mo. Pag sinabi yung render, hindi lalabas yung games or hindi magagawa ng laptop mo yung mga graphics ng game na nilalaro mo. So, syempre, mas hindi magiging maganda yung game experience mo. Pag wala ka namang CPU, syempre, overall, hindi gagana yung mismo ang laptop mo. So, ideally, pareho silang meron at parehong mataas. At least, Intel Core i5 nga, tapos at least, ayun, siguro ngayon sa mga laptop, may kita mo na mga GTX 1050, ganun yung may kita mo ngayon na mga affordable pa. Yung RAM tapos storage, ganito ko sila kino-compare. Kapag sinabi mong RAM, siya yung short-term memory ng brain natin, na siya yung nagdi-deal doon sa mga short-term na process na kailangan niyang masave yung file tapos mailabas niya din afterwards. Tapos yung sa storage naman, yun yung parang long-term memory. So doon mo sinisave talaga yung lahat ng files mo. Doon na pupunta lahat ng files mo. Kailangan din na mataas itong mga to kasi kung mababa naman masyado yun, kahit anong bilis ng CPU at saka GPU mo, hindi mo sila ma-maximize. Para sa mga bagong laptop hunters katulad ni Angela, kahit na nakadikit na ang mga specs sa mga laptop, mahirap pa rin malaman kung ano nga ba ang mga function nito. For gaming laptops, I think performance-wise, mas better siya compared sa mga normal laptops. Let's say na high-end nga siya, pero comparing sa mga gaming laptops is mas maganda yung quality na ipapakita niya or yung performance ng gaming laptop. Maraming advantages yung pagkakaroon ng gaming laptop. Mainly kasi very flexible yung functions niya. Hindi lang porke tinawag mo siya ng gaming laptop, talagang pang-gaming lang siya. Pwede mo siyang gamitin for creative work, pwede mo siyang gamitin for rendering work, pwede mo siyang gamitin for basic work, syempre.
Tapos, of course, andyan yung gaming and streaming na so, whatever trabaho na nagpo-fall ka na kailangan mo ng malakas na laptop pero kailangan mo yung very affordable, yung relatively affordable lang na laptop. Ang maganda pa sa gaming laptop, syempre makakapaglaro ka. So, ma-enjoy mo yung, kumbaga may time ka for work pero may time ka rin for play. Bukod pa sa mga specs, importante ring malaman kung saan ba natin mabibili ang mga ganitong mahal na kagamitan. Abiso lamang ng karamihan na mag-ingat sa mga lugar na dapat mong piliin at kung paano nga ba ang magiging proseso para maging matagumpay tayo sa pagsisecure sa kung ano talaga ang gusto natin. Ako personally, yung ginagawa ko dati syempre kasi maghanap po na ako online, mag-check ako sa mga online stores. Tapos saka ako siya pupuntahan in person doon sa mga stores nga para ma-check pa rin kasi iba yung itsura niya sa renders at saka pictures doon sa talagang kapag nakikita mo na. And ako, hindi ko talaga dinidiscount or para sa malaking factor yung itsura ng laptop. Kasi araw-araw mo gagamitin yan, might as well dapat gusto mo yung itsura niyan. And syempre, yung after service niyan, kaya nyo makuha. If ever naman na hindi kayo comfortable sa akin, okay lang din na magbumili kayo in person. Yun nga lang, syempre, not everyone dito sa mga viewers natin may mall na malapit na madali nilang mapupuntahan at mabibilhan. So, pwede naman kayong bumili online pero syempre be careful lang and i-check nyo syempre doon sa mga official stores talaga. Alam ko medyo nakaka-tempt na mag-check doon sa mga stores na mas mura pero medyo sketchy. Pero ako kasi gusto ko syempre yung peace of mind doon sa binibili ko since hindi biro yung prices nila, might as well mag-invest or mag-ipon ng konti para lang ma-make sure na may warranty yung device na bibili mo. Habang mahalaga ang magkaroon ng best of both work and gaming experience, mahalaga pa rin ang manatili sa budget. Kaya naman para sa ating mga kapwa MBs, go now in your YouTube apps and follow Alvin para sa kanyang mga tips at useful reviews sa mga gaming laptops. Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Butag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng foggy at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PBA.
or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ngayong umaga po, naku, pasukan na po ng ating mga estudyante at mga magulang na din na maghahatid sa ating mga chikiting. Pero ngayong umaga po, atin munang kumustahin ang preparation ho ng DepEd Cordillera ukol ho dito sa pagsisimula ng face-to-face class. Ngayong araw na ito, makakasama po natin live sa ere si Ma'am Cyrel Miranda ho ng DepEd Cordillera. Good morning, Ma'am! Good morning sir at sa lahat ng tagapakinig. Cyril Miranda po, speaking on behalf of the Department of Education, Cordillera Administrative Region, headed of course by our Regional Director, Estela El Carino. Good morning po. Yan, good morning po ma'am. Ma'am, ngayong araw po ng pasukan na ito, ilan po yung estimate natin na mga papasok na mga estudyante ngayon sa buong Cordillera po? Saan po tayo naglalarong numero ngayon, ma'am? Okay, sa lahat po ng sectors, for example, pag sinabing lahat ng sectors ay coming from the public schools, private schools, and of course our state universities and the ALF, meron po tayong total enrollment as of last Friday na 379,049 na estudyante po natin na papasok ngayong school year po na ito. Okay po ma'am. Ma'am, ano po yung mga malalaking preparations na ginawa ho ng DepEd ngayon aside dito sa nakalipas na brigada, eskwela, at saka itong iba't ibang mga paganda natin against dito sa Lindol? Ano pa po yung ginawa ng DepEd Cordillera sa ngayong araw po ng pasukan, ma'am? Okay. Sir, of course, dahil we were given parang short time to prepare. So, yung sa Brigada Eskwela po ang laking tulong talaga sa ating mga schools kasi all of our stakeholders work together through volunteerism para po ma-prepare ang ating mga schools. So, syempre sa pag-prepare po, hindi lang po sa repair ng ating mga classrooms, usual pag-aayos po ng ating mga chairs, pero aside from that ay kinater din po natin ang lahat ng mga pwedeng mag-enroll na ating mga estudyante at tumulong din tayo sa pag-prepare ng readiness ng ating schools in terms of yung mga kailangan na learning materials. So aside from that po, from the regional office, the division office and down to the schools ay naghanda po sila ng ating mga learning recovery plans wherein nagsaad sila ng napaka-swak na scheduling sa ating mga estudyante para hindi po sila mag-flock sa school, yung mga learning modalities na nilang gagamitin. So aside from that po, pina-strengthen po natin ang ating partnership and linkages with ating mga partners. Tapos may learning resources and delivery preparations po tayo, including yung Brigada Pagbasa po. Kasi sa Brigada Pagbasa po ay doon natin tututukan din ang ating mga learning loss ng ating mga estudyante. Lalong-lalo na sa reading po. So aside from that po, meron po tayong preparations on the establishment of temporary learning spaces po sa mga kulang ang classrooms po, lalo-lalo na sa ABRA. Ma'am. Tapos, yes. Today po, lumabas ang bid percentage of the regional office personnel on all the schools division offices to monitor the first week of
the first week. So, simula ngayon hanggang Thursday ay magmo-monitor po sila on the start of classes through, of course, the Regional Office on Wheels, where magkakandak ng evaluation, kung kumusta po ang ating mga estudyante, kung kumusta po ang ating mga teachers also on their preparedness starting today. Oo, ma'am. Yeah, yun po, sir. I understand you built an average or total of 400 temporary learning space dito ho sa buong Cordillera. Kumusta po ito, ma'am? Meron pa rin po ba yung mga nagse-set up ngayon ng temporary learning spaces para sa mga naapektuhan ng lindol, lalong-lalo na ho dyan sa Abra? Or did we manage now to download yung budget from the DepEd Central Office at nakapagtayo na po tayo, or we're still building itong mga TLS po natin, ma'am? Yes, sir. As for those donated na temporary learning spaces po, ay ine-establish po natin. So may mga na-establish na po na mga temporary learning spaces sa Abra. For the DepEd procured temporary learning spaces, ay syempre dahil downloaded po siya na fund from the central office. So it will undergo procurement, sir. So which is ongoing po. So meron na po silang procurement ongoing. So anytime soon ay mai-start na po yung establishment ng ating mga DepEd provided temporary learning spaces. Pero meron na, sir, na-establish as to those donated ones. Oh, that's good yan, ma'am. Yes, sir. And lastly na lang, ma'am, panghuli na lang na katanungan, ano po yung ating sigurong ay pinagbigyan po ba ng DepEd itong postponement ng ilang mga paaralan dyan ho sa Abra for kasi nga po na kakatapos pa rin ho ng lindol, or wala pa pong inaprubahan si DepEd na postponement ng klase sa ilang paaralan dyan ho sa probinsya, ma'am? Yes, sir. Wala pong advisory or approval yet from the central office on the postponement of some schools in Abra or in any other schools here in the Cordillera Administrative Region. Lahat po ay ngayong araw po ang first day of classes po natin, sir. Okay, ma'am. Ma'am, siguro mensahe na lang po natin sa ating mga kababayan at mga magulang na naghahanda ho or naglalakad na papuntang paaralan po para sa unang pasukan. Go ahead po, ma'am. Okay. Good morning to all po. Sa lahat ng ating mga parents, thank you so much, na tayo po ay nagtutulungan na payagang pumasok ang ating mga learners sa school, at ingat po tayo sa ating mga paglalakbay, at asahan po ninyo na naway sa pagbalik ng ating eskwela ay bigyan natin ng quality learning ang ating mga estudyante. Sana po ay kayo rin ay patuloy na at maki-cooperate sa lahat po ng policies ng DepEd para po anak po. So, salamat po. Salamat po sa lahat. Okay po, ma'am. Okay, yan po si Mama Cyrel Miranda ho ng DepEd Cordillera Ukul ho ngayon sa start ng pasukan ng ating mga chikiting. Ayan. Mamaya naman po, antabayanan pa ng iba't ibang mga detalye at mga balita sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Sisi promise, ang beauty ng batang 90s. Bulok,
maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Nagbabalik po ang Morning Balitaktakan at medyo exit muna si Charles Limon para magbigay daan sa ating bisita ngayon. Excited ka ba, Sofia? Oo, excited ako. No? Balita ko, napakagaling, napakatalino talaga nitong kasama natin ngayon. So, ipakilala naman natin siya, Miss Ren. Sino nga ba itong ating andito bisita? kasama natin today si Justin from FinMay. Yan. Magpakilala ka naman. Magandang umaga po mga kabalitaktakan. Ako si Justin, ang intern ng University of Pangasinan. Ayun. Justin, tagasan ka? Taga San Carlos City, Pangasinan po. Tut-tut-tururut. Ay! Oo, gumaganon. At ang ating game for today. Ano bang ating game for today? Siya na kasi ang hindi nakakalam ng game nila, kaya siya ang napasopo dito. Yes, ano Ayan. bang ating bang game for today? Excited ka ba? Medyo kinakabahan. Kinakabahan. Ayan. Ano yan? Song Tanong! Ayan. Ano yan? Rock Your Rock Body! Your Body! Ay, naman yan. Sige, kayo na. Rock Your Body. May pag-appear kayo ni na. Justin. Rock Your Body. Ano yung Rock Your Body? Ganun dapat lang. Oy, paano? Ganun Oy! lang. Sa Oy, gitna. turuan mo naman kami. Paano? Wala yun, ma'am. Ganun lang. Ay, ganun lang. Oo. Anyway. Next. Ano ba naman yan, Sofia? Shape of You? Ano yan? Shape of My Heart? Ano yan? Shape of Your Song Heart. Shape of My Shape Heart. of My Heart. Teka lang, di pa kami nagsirit. Oo. Kaya nga, wala pa kaming sinabi. Wala pa Decision kaming kayo. score. Paano yung Shape of Oo, My Shape Heart? of My Heart, mga ka-MB. Ayan. Ano yung Shape of My Heart? Alam mo yun? Ma'am, hindi ko alam. Naku, hindi namin alam yun, mga ka-MB. Next! Apo, ano yun? Ano yun? Ano yan? Exit, tapos... Open Your Heart. Open Your Heart? Ay, anong na? Three Open Your Heart. Ano yun? Parang, ano yun? Tatlong dot ba yun? Or something. Ano yan? Exit? Naku, may nagko-coach sa akin dito. Ang hirap pa, hindi ko kaya. Siret. Ano yan? Pang matanda ata yung kanta. Oo nga. Siret daw po. Ang hirap naman Ano yan? Crazy in Love. Paano naging crazy yun? Ano yung, bakit crazy?
Sana nilagay nyo na lang yung mukha ko dun para alam Oo mo nga, crazy. crazy. Oo, next. Grabe kayo. Okay. Single ladies. Wow! Single ladies. Grabe. Opo. Paano yung sayo nun? Ganun, ma'am. Pero taken ka, kayo huwag kang sumayaw. So, dapat ako nagsasayaw. ganun. Tayong dalawa. Paano? Paano, Sophia? Hindi ko alam. Kaya nyo na ako masayawin. Next na. Next po. Next. Ano yan? Poop ba yun? Brown eyes. Brown Ano yung brown eyes? Hindi ko rin alam. Basta brown lang kasi. Nakalimutan ko yung lyrics. Brown eyes. Ano ba yung brown eyes? Sino bang nag-ano ng mga kantang to? Pwede ba yung mga ano lang? Justin Bieber, Taylor Swift? Next! Ano yan? Oh, next. Ano na ba? Ay, Oh my ang gosh! dami. Ano yung hula hoop? It did. Ano it? Oops, I did it again. Oh my gosh! Grabe, alam mo siguro I yung mga did it. sagot. Ay, hindi Britney po. Spears ba Iba yan? daw, iba daw. Ay, tama naman. Ay, Oops, I did it tama. again. Oops, I did it again. Oo. By Gin Britney. kasi yung sa wait. No. Tama, baby, tama. baby, how I suppose. Bakit kaya ganun? Ayan, next po. Next. For last na daw. Last na daw. Nag-enjoy Bitin. ka ba? Ay, nabitin daw siya. Nabitin. Gusto mo bumalik bukas? Ay, hindi na. Ay, babalik yan. Hindi, ibang ano naman. Ibang Iba kasamahan yan naman, naman. oo. Pero bago po yan, hindi mag-iba ang mga nagmamahal po sa amin via our Facebook page. Yes, Sa lahat po ng opo. nanonood, mga ka-MB, ano, unang-una po sa lahat, Castillo and Nidwaza family po. And of course, Corias family dyan sa Agola Union. Dyan po sa Kaba, sa Hidalgo, Pacle, Cartas, lahat po dyan sa Kaba. And dito sa Damortis, ang De Guzman family po. Maraming salamat po sa panonood. And of course po, Carillo family. Ayan, maraming salamat po. Ayan, at hindi ko balik Wow, meron na po. Nako, yung mga may traffic po tayo, ipapaalala lang po namin ulit na hindi kayo pwedeng dumaan dito sa Assumption Road. One way lang po pag galing kayo sa Upper General Luna and Bonifacio, hindi po kayo pwedeng dumaan. Ang pwedeng yung daanan Session Road, paakyat ng Assumption Road. Yan, mga taga-UB siguro yan, University of Baguio. Tsaka yung elementary, yan yun, SMU. Sa Sa harap, SMULS? oo. Yun, mga ka-MB. Mahirap talaga ngayon kasi talagang pasukan. Pero makaka-adjust din tayo dyan. Pero anyway, batiin ko rin yung mga pamilya ko sa Cabala Union. Pagaduan family, of course. My father, my lolo, my tito, ganyan. And pasukan din na aking pamangkin ngayon. Julian, galingan mo. My baby. Ayan, galingan mo sa iyong pasukan. And Castillo family, of course. And sa San Fernando naman, I have Labrador family. So, ingat-ingat po tayo and good luck po sa mga papasok na aking mga pamangkin. But anyway, ikaw, may gigreet ka ba? Hello po sa pamilya ko sa Pangasinan at sa lola at tita ko po thank you for letting me stay in your house po. Thank you. Oh, may at sa mga kasama ko pong intern dito sa RNG Luzon, thank you po. Ay, thank you sa pagpapasubo sa akin. Opo. ganun. Thank you sa pagtulak. Hindi ko nang Oo. uulitin. Maraming salamat din po. Naku, at dahil hindi mo pa memorize kasi hindi mo pa natitikman, dapat tikman nyo po ang Batang 90s Milk Tea. Diyan po sa Upper Session Road, Baguio City. Gusto din namin magpasalamat sa Musar Music. And of course po, sa Pugo Adventure dyan, sa Pugo La Union, sa mga nais po. Magbakasyon anytime, bukas po sila. Hindi ko na rin kakalimutan ang Maranan and Ballesteros Optometry Clinic. Dizon Vision Clinic sa Anis Grill, and of course sa ating pizza stock, and ang ating favorite Aldrich Corporation dahil wala nang aw sa PAW. Naku, ba't hindi ka sumabay? Ulit, wala nang aw sa PAW! Ay, nako! Natalo na tayo naman. Nanonood pa naman si Sir! Babawi ako bukas. Ayan! Pero anyway, thank you din sa National Grid Corporation of the Philippines, NGCP. At syempre, nadidistract ako sa mga tawanan nitong mga natin, mga intern natin. And yun, anyway, thank you din sa TG Home Builders. Kung gusto natin ng reconstruction o mga kagamitan sa bahay, magtungo na sa one-stop shop, ang TG Home Builders. And of course, if you want to make occasions more special, ganyan, magtungo na tayo sa Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines. Tama mga ka-MB, nakasama nyo ngayong araw ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. And nakasama nyo rin ang inyong tita of the day, Sofia Pagaduan. At ikaw? At ako naman si Justin Pincaro intern ng University of Pangasinan. Ayan!
Mga ka-MV, magsama-sama tayo bukas sa ating Marites dito pa rin sa Morning Balitaktakan!